Ganito kagulo dito sa ano, sa Malia. Ayan. Ayan, ganito dito tumawid. Walang magano. Sige na. Iwan ka talaga si Ted. May pulis. Wala. Galit na. Ito yung KFC dito. Ayan, daming nakatambay dito ng iba't ibang lahi. May mga Pilipino din. Ayan. Hi, Ate Rose. Hello. And Blanky is here. Grabe naman to mag-ano. Pwede tayo na. KFC ko ayaw. Dito din guys, ayan, punta kami dito sa loob. Entrance 1. Ayan. So, ang dami talagang tao dito, guys. So, dito tayo sa left. Left tayo. Dito. At dito kami laging bumibili ng gold. Yan. Paano mo na? Bawal yan dito.